Magpunga na nga ikilas ko, iba tayo nag. Tiyo tayo ka? Hindi po isa niyo pa rin gagawin niya. Kaya na manang kanila, kaya mga really as we pray for him that he blessings sa buhay na pakilala ko sa amin kami sa mga ako yung isang pagkikita pa rin as we going to partake for rin at ang mga italikin excitement is na rin pamagiging we thank you for that blessings sa Lord thank you for the Lord at home that you for that dawat ang karanabihan Aloha guys! Ayan, ito ang ating stir-fried beef noodles dito sa restaurant. Isang restaurant dito sa Hong Kong at may Persian milk tea and steamed chicken. Kasama ko ngayon si ating Bitot, friend ko doon sa ang ating pinpintat na friends sa church, and we had a great heavy lunch. Biro mo, tag-isa kaming kinain ang per order na fried noodles. Ito yung pinakamasarap na noodles in town dito sa Hong Kong. Ang sarap ng luto nito, diba? Mga alam magluto niyan ako. Ako, ginagaya ko to, pero hindi ko masyadong magaya. But really tasty, and also the beef is really, really very soft, and then craving ka talaga pag mamiss mo to. Ito ang pinaka the best na kainin mo pagpunta ka dito sa Hong Kong, kasi parang isa sa mga specialty nila, and of course ang steamed chicken. So ngayon lang kami araw na nag-bonding ng aking friend kasi it's our day off. So ayan, join us guys, join us, and then mukbang lang naman kami ng fried noodles. At sa mga kasama ko dyan sa Hong Kong, you can try to eat like this. There are a lot of restaurant here in Hong Kong na pwedeng kainin. Pero very special na what you call this? Fried noodles. Dito lang sa matatagpuan dito sa Shangwa ng restaurant na to. Ayan. Siyempre, mahirap na mag-i-advertise. Anyway, thank you very much for watching there and support. Ayan, aloha. Ayan. Sana ay nandyan kayo palagi, and then nasa mabuting kalagayan. Ayan, makikain na rin kayo kay Bobsa. Alright.
So, ayan guys, super busog kami that time. Naubos namin ang isang plato. Napakarami yon. Alam nyo ba guys, pag hindi ako masyadong gutom, kalahati lang naubos ko doon. Pero nung kasama ko si Bitot, naku po, ayan, naubos, simot na simot. Pati rin si Bitot. Alam nyo ba si Bitot? Napaka maliit na little pretty girl. Pero ayan, kaya niyang ubusin. So, aloha dyan mga kadma. Maraming salamat sa pagtambay. Bye!